Konyo Bicolano at Robin Siena. Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Number 1! Tayo! Come on! Yeah! Let's celebrate! Ayun! Uy, Gagi pare, sabi ko nga kanina, lagi kong sinasabi sa mga content ko, like super legit and all. Na I'm super proud talagang sabihin, legit, number 1 talaga tayo sa Metro Manila. Ibig sabihin lang nito, tayo ang pinipiling pakinggan ng mga pampubliko at mga pampribadong sasakyan saan mang dako. Oh. Grabe, gaano ba ka-credible ang sources natin, Konyo Bicolano? Oy, Gagi pare, galing lang naman to sa September 2023 data ng Nielsen sa Mega Manila Ram Vehicle Survey. Pang matalino kasi. Kaya nga, Diyos ko, basta number 1 ang Love Radio, masaya na tayo dyan. Maraming salamat mga kabisyo dahil sa pagbigay ninyo ng legit na number 1 sa amin. Awa, tuto. Kaya deserve na deserve talaga natin yung team building nung nakaraan. Oo, and another one. Oo. O, dahil speaking of mga team building, eto na kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng mga tropa kapag Team Building! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Maagang natutulog! Ay, Yan. Gagi pare, huwag na tayong lumayo. Tanya Chinita Kaya to. nga eh. This is the secret kung bakit lagi siyang fresh. Diba? Oo. Responsible adult. Talagang Oo. kailangan 8 hours ang kanyang beauty rest. Gagi pare, legit Diba? yan. Kaya ako ayaw kong tumatabi dyan. Oo. Kasi nagmumukha lang akong anino. Oh. Nagmumukhang bulok. Oo, parang kulang talaga ako sa tulog. Oo. Oo. Tanya Chinita yarn eh. Oo. So that's number 1. Punta naman tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga laging nag-a-update sa asawa. Uy. Kaloyal. O pero ito daw meron daw tong another term. Oh. Takusa. Takusa? Oh, Ano mga yun? takot sa asawa Ayan. daw. Nakakatuwa itong mga to. No, akala mo lasing-lasing sila. Oo. Pero kapag tumunog na yung cellphone, nahihimas-masan. Oo, nagiging normal na Nagigising. tao. Oo. Nagiging normal na tao. Tapos grabe yung mga update na nakikita ko. Yung halimbawa, nagvi-video call sila. Awa. Ito, kumakain na ako ng pansit. Ito Ayan. na, umiinom na ako. Like, bawat segundo, ina-update talaga. Ito, isusubo ko na. Ganyan. Alam mo sino yung ganyan sa atin? Sino? Uncle Dagol. Oo, kaloyal eh. Oo. Kasi baka wala ng pamilyang balikan. So that's number 1. Punta naman tayo sa number 3. Number 3 na pala. Oo. Ito ang mga mahilig magsarili. Yan. Ito yung mga introvert. Introvert. Alam mo sino to? Sino? Chris Chuper. At saka ako. Ay, wag ka sumali. Di ba sabi ko nga, minsan introvert ako, minsan extrovert. Minsan, Amphibian. Oo. So meron kang mga katrabaho talaga na na-enjoy naman nila yung pag-iisa. Kasi yung iba, 'di ba, feeling nila parang ang lungkot naman ba't mag-iisa kang kumakain. Oo. Hindi nila alam na enjoy naman nila yun. Oo. Tsaka Diba? para sa perspective ng iba, parang ano ba yan? Ang loner naman ito. Pero Oo. hindi nila alam kaming mga introvert. Oo. Kapag nagsosolo talaga kami, ang saya-saya. Dahil? Wala lang. Gusto lang namin. Ba't ka ba nangingialam? Hindi mo alam, hindi ka introvert eh. Di ba? So that's number 3. Po naman tayo. So number 4. Pangapat. Ito ang mga umiiyak sa mga activities. Yung nag-i-intro pa lang yung facilitator, iiyak na. Oo, yung kapag patugtog na yung ang awiting ito'y para. Nicole Yala yan. Yung hindi ka nga sure kung nakakalungkot talaga, nakakaiyak talaga yung activity. Kaya nga eh. Gulat ako sa tabi ko, ba't umiiyak? Hindi kasama kasi sa mga team building yan. Oo. Yung magbibigay ka ng mga messages. Kandila. Oo. Diba? Yung kandila ibibigay mo sa taong gusto mo nang mawala. So that's number 4. Pulma tayo. So number 5. Panglima. Ito ang mga mahilig sa OOTD. Yan. Yung tipong kahit may mga games, nakadress. Tapos yung mga alahas ang lalaki. Sino yan? Nicole Yala.
From Mayet de la Rosa. From Mayet de la Rosa. Pero ako super proud ako nung team building. Kasi sabi ko hindi ako sporty. Awa. Pero at least nag-rash guard ako that day. Sabi ko talaga I'm so sporty. Dudeski, hindi lang that day. Oh. Those days. Those days. Tatlong araw naka-rash guard. Rash guard. Tapos natawa ako kasi imbis na magmukha akong sporty, nagmukha akong bakasyonistang bata. Oo, kasi yung mga bata, sina Princess, yun yung mga ka-OOTD ko rin. Oo nga, yung akala mo cool ka. Oo. Ayun pala, banuy ka. So that's number 5. Puna naman tayo sa last but not the least, number 6. Panganom. Pang-anam, ito ang mga mukbangerist. Sumasakit yung tiyan dahil oras-oras, minuto, ngumunguya. Kaya nga, hindi lang kasi basta team building yung ginawa natin. Parang food trip naman kasi. Nagmukbang talaga tayo doon. Totoo. Almusal, brunch, yan, lahat lunch, na no? midnight snack. Grabe. Gagi par. Legit yan. Mas okay na nga yun yung kinakain mo. Sumasakit yung tiyan mo doon kasi ang kinakain mo pagkain. Yung iba nga may kakilala ko, ang kinakain yung ka-team building. Hoy! Ay, nako, hindi na natin babanggitin kung sino yung mga yun, ha? Wag na. Hindi, kasi ang purpose naman talaga ng team building ay para i-build ang moral ng magkaka-team. Di ba? Hindi para sirain. Legit yan. Kaya nga gustong-gusto ko rin yung sinabi ng facilitator natin na dapat magpasalamat tayo sa mga kumpanya nagbibigay ng ganito sa atin kasi pinapahalagaan hindi lang yung mga bulsa natin, kundi para yung ano din natin, yung emotional intelligence. Totoo. Meron ba ganun? Nabuhat mo. Meron na rin, sige. Meron na rin. Ay nako, sana kabisyo ikaw nakaka-relate dito sa mga uri ng tropa kapag team building. At kung ang kumpanya mo hindi nagpapa-team building, sige, i-shoutout natin sila. Message mo kami, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Uy, quick shoutout lang ako kay Jessa Duanyo na nakatutok ngayon sa loveradio.com.ph. Taga Bicol kasi sila. Ayan, happy listening po sa inyong lahat. At dahil nga number 1 ang Love Radio sa mga sasakyan, syempre may paalog tayo. Yan. I-announce natin ang maswerteng nanalo sa... Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Fan scan. At ayan, congratulations sa iyo dahil nanalo ka ng 500 pesos! Congratulations to... Sino yan? Christy Barameda ng Purok 2, Tarlac! Layo. Kaya nga Siyempre, umaabot tayo doon. Ikaw daw magdi-deliver sa kanya. Oy, Kabisyo, hintayin mo ang tawag ng Love Radio representative para maklaim mo ang 500 pesos mo. Ayan, congratulations sa iyo, Christy. At kung ikaw naman, Kabisyo, hindi pa nananalo sa mga pa-fans ka ng Love Radio, abang-abang ka lang kasi marami talaga kaming ipapaalog sa inyo. Yan. Gaya ng susunod na DJ. At ito na nga ang Rockies Secret Files. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siena. Your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena.